So we're here outside the Leyte landing here, Palo Leyte. And look what I found. It's balot and penoy. Sold by Neil. So how long, ilang taon ka na nagbibenta ng balot? Limang taon na ito nagbibenta ng balot. So, nagbibenta siya ng penoy at balot na 18 days. Ito ang penoy, it's sold at binibenta ito ng 10 piso. Tapos yung balot, 20. So, papakita ko sa inyo ano yung diferensya ng balot at penoy. Ang penoy parang itlog lang, di ba? Ano to? Chicken ba to? Murka? Muda? Oh, ito. So, it's just boiled eggs. Paano to kainin? Lagyan ng asin. Suka. Suka, asin. Oh. I'm now gonna eat the 18-day balot of meal. Very hot, sobrang init. Parang saan ito basagin? Saan ba basagin? Ito yung basagin ko ito sa ganito, mas malaki na parte ito, di ba? Maliit. Dito mo babasagin. Woo! Fertilized duck egg with sauce. So, wag mong aksayihin yung sauce. So, lagyan na natin ng suka para manamis. So, anong makakain ko dito, Neil? Ito. Lahat yan, walang sa mo. Huwag yung masagang matigas. Kasama yung shell. Oh, gusto kakainin ko ito lahat. Huwag lang yung shell. Ha? Ayan natin suka para kain na ng asin. And kainin ko na. Ito ko nito, namang sobrang tigas. The chick! Sisiu! Sisiu! Sorry, Sisiu! Sili! Okay, Hanang! Never say sili in Leyte, ha? Don't say, no, never say sili. Nasa sili, ako na sili. Diba? Malaki ang sili o maliit? So, if ever pumunta ka dito sa ano mo na going here at Leyte Landing, don't forget, visit Neil. Ano pangalan mo ka? Ano pangalan niya? Neil at Ronel, kumain niya ng balot at penoy. At hindi kayo nag-content kay Mana. Ay lang manting dot eh. So, explore! So don't forget, please support local, eat local. Always one. If you're visiting a place, try to eat like a local, eat local food, support local. And continue exploring, eating and enjoying. Thank you for watching Alam Cebu, guys.